Hello everyone! Panibagong araw, panibagong video. So, ang isi-share ko naman po today is about unboxing video. Yung unboxing po natin today is about the new item, Samsung Microwave Oven. Ito na po yung ating new item, the Samsung Microwave Oven. So, Samsung Microwave Oven po to guys. And then, okay, so ito siya. Frozen to fresh in minutes. And then, so meron siyang glass steamer. And then, capacity niya is 23 liters. And then, healthy steam. So, meron din siya. And then, ceramic inside and a commode. So, ayan. Ito na yung ating item. So, ayan. Makikita niyo yung ating item. And now, I will open the item na. So, open na natin siya. So, ito na po yung ating, so, ayan. Medyo ano siya. So, ito yung kanyang. Ayan, tingnan na lang po. Ito yung kanyang glass. Ayan, so, siya. So, ito yung kanyang glass. And then, tingnan natin. Ay, parang mabigat to. Agoy. So, parang heavy. So, ito yung, ay, saan na ba to? Ang bigat. Ayun. So, ganito yung kalaki. So, dito yung mga settings niya dito. Ayan, may auto cook, quick defrost. So, mag-click na lang tayo nito. Start. Ayan, microwave. Child lock, select lock. So, try natin i-open today. So, ganito yung open natin siya. So, i-leave ko lang siya ng konti. So, yan. Yan, may tape kasi pala. Ayan. So, yan yung inside ng microwave. So, ito na yung item. So, ayan, auto cook. So, dito po yung kanyang settings. Ceramic inside. So, yung plato, bali ilagay natin sa inside ng microwave oven. So, ito yung so, ganyan yung itsura niya. Dito yung plato na glass plate. And then, yan yung cover. So, sample natin ilagay yung plato. So, ganyan. Dito yung plato. Kasi hindi ko pa tinanggal yung tape.
Okay, so yan po yung ating microwave oven na Samsung microwave oven. And ito na po yung kanyang manual, microwave oven manual. So, tinanggal ko na yung tape and then ilagay na natin to. Ayan, nalagay na natin. Then, ito yung sa likuran na side. So, ito yung mga regarding sa high voltage. Ayan, warning. Do not remove this cover. Ayan, yung kanyang cord. And, so, dyan. Okay, thank you for watching, guys.